hinuli lang yan sa mais. Ayan ang masbate ngayon. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kagamba, si Mark Anthony dito sa Amparo, Caloocan. Tinilibera ko siya kagamba, mga shoutout mo yung mga tropa mo dyan, Mark. Shoutout sa mga utol-utol gang ko po dyan. Iyon, dito sa Maybiga po. Ayun. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa inyo mga kagagamba. Iyon. Thank you, Mark. Salamat po kay Tatay Mento. Thank you, thank you. Si Gabriel dito sa may Antipolo, sa Mayamot, mga kagamba. Bumili siya ng gagamba, yan. Pinatiran ko siya, mga kagamba, yan. Ayan, yan siya nakatira sa village na yan, ayan, ayan. Thank you sa'yo, Gabriel, shoutout mo yung mga tropa mo. Shoutout nga pala kay Daniel Bidug. Ayun lang. Thank you. Yun, magandang araw ulit, mga kagamba. Welcome back to my channel. At sa mga hindi pa subscriber dyan, mga kagamba, pakipindot lang yung subscribe at saka yung bell button niya dyan para pindutin nyo yung at all at para updated kayo sa lahat ng mga upload kong video, mga kagamba. Ngayon, mag-unbox tayo ngayon. Ito, masbate ito, mga kagamba. Nasa 2,000 itong dumating. Ayan. So, ang pag-usapan na isa natin, mga kagamba, ngayon ay yung tungkol doon sa sinasabing hinahaluan daw ng Tagalog yung masbate at saka yung inuuluan yung masbate. Yun. Yung inuuluan, mga kagamba, yung masbate, totoo yan. Na-confirm ko yan. Hindi ko na lang papangalanan yung mga ahinti dyan sa parting Bicol na yan, sa masbate na yan, kung sino. Pero ginagawa nila matagal na panahon na yung mga kagamba. Ngayon, ang ginagawa nila, hindi naman nila tatanggal lahat ang OS eh. Nagtitira lang sila, pero ibinibenta kasi nila mas mahal yung OS. Kaya, ang ginagawa nila, may mga umu-order kasi sa kanila na mas mahal ang kuha. Kaya yung iba dyan na seller na gagamba, yung mga buyer na malalaki, wala na ang ulo yung mga gagamba nila, gawa nung may mga salbahing mga ahinti dyan, mga kagamba, sa parting probinsya. Kinukuha na yung ulo, tapos ibinibinta nila online para mas malaki nga naman kita nila. Hindi natin mapipigilan yun. Karapatan nila yun, dahil gusto nilang kumita eh. Pero ang nangyayari yung mga kagamba, pangit na yung dumarating sa atin. Ang sinasabi ng mga ibang buyer, wala nang ulo. Pinagsususpitsahan nila yung mga seller dito sa Maynila. Kaya ang ginagawa, doon pa lang sa terminal, pumupunta na yung mga buyer para sure ball na hindi na uluan yung gagamban nila. Pero sa atin, mga kagamba, hindi natin ginagawa yan. Sinasabi natin yung totoo sa mga buyer natin. Ngayon, kaduda-duda na ang nangyayari ay doon sa mga sa mga seller na kagaya natin. Pero wag sana kayong magduda ng ganon. Kung ano yung dumating sa atin, mga kagamba, yun din makakarating sa inyo. Yun, ganon lang yun. Pag pangit din makakarating sa inyo. Tapos yung iba naman dyan na maganda na yung gagamba mo is pangit pa rin sa kanila. Wala kang magandang dinala para lang mabarat yung gagamba mo. Mayroon kasing nagparating na kaibigan din natin, di na natin papangalanan. Nakakuha siya ng 3 kaha, mga kagamba, na puro OS. Pinresyon niya ng maayos doon sa isang ahinti. So ibinigay na rin yung mga pangalan ng mga ahinti na yon. Bali 3 yon, pero hindi muna natin pangalanan. Pero kayo gumagawa dyan, mga kagamba, itigil nyo na yan. Kasi yung mga seller dito kagaya sa akin at saka iba pa ay kawawa naman. Nagiging tangkal na lang yung gagamba natin dito, nagiging basura yung dumarating, mga kagamba. So sana naman huwag nyo gagawin yan, kasi pag wala ng pandemic, mga kagamba, iwan ko lang kung may makakuha pa sa inyo. Kasi nag-ano na kami ngayon eh, naghahanap na kami ng ibang source na mapagkukuhanan para matigil na yung mga ganyang pandaraya, mga kagamba. At saka yung sinasabi naman nila na na hinahaluan daw ng Tagalog, at saka yung sinasabing ang order mo daw ay masbate, ang darating daw sa yung Tagalog, hindi totoo yun.
Ang Tagalog kasi hindi naman tinatravel na babagsak siya ng Isarog. Ang sabi nila sa Isarog daw dumarating din yung Tagalog. Dito to yan. Biyaheng Bicol lang mga kagambang Isarog, hindi biyaheng Norte. Ngayon kung may nakikita man kayong brown, puro mga brown nagagamba mga kagamba doon sa Masbate, normal yon kasi marami na ring mais doon. Sa ganitong panahon marami ng brown mga kagamba kasi pag hinuli mo kasi ang gagamba doon sa tuyong mais, kulay brown kasi yung dahon nun, yun ang magiging kulay ng gagamba. Ang gagamba mga kagamba parang yan, iguana yan, parang unyango yan. Kung saan siya kumapit, yun ang magiging kulay niya mga kagamba. Ngayon kung sa damuhan naman, iba-ibang kulay niyan. Kung sa mga balag naman, karamihan yan itim na mabalahibo mga kagamba. Kung sa talahiban naman, nag-aagaw brown at saka itim yung kulay niya. Ay sana yung sinasabi ko sa inyo, may mga natututunan kayo pagdating sa ganyan. Iba itsura mga kagamba ng Tagalog, paulit-ulit sinasabi ko yan, iba itsura, napakalayo kung marunong ka. At saka yung sinasabi ng Cebu ito kahit Masbate, kita ko kung Cebu Masbate, halatang halata naman mga kagamba. Basta sa akin kita ko yan, dahil siyempre batikan na tayo pagdating sa larangan ng gagamba mga kagamba, alam natin yan. Kaya ang masasabi ko lang dyan sa mga ahente na nagsasabing Cebu, hindi naman Cebu, pagdating sa akin reject kayo doon sa mga sinasabi nyong ganyan. Alam ko yan mga kagamba. So may mga panira na at saka ingat kayo mga buyer ingat kayo mga buyer na pumupunta ng Cubao kasi baka mahuli kayo dyan, may tumimbre na. Kung po pwede, wag na dyan sa Cubao. Wag na dyan. Ingat kayo mga buyer ingat kayo dyan at madali kayo ng isma-iskuba kayo ng mga pulis dyan. Ito lang, paalala ko lang sa inyo dahil ilang beses na nangyari yan dyan sa Cubao na yan. Sa mga nagdaan mga panahon mga kagamba. Kaya ako, hindi niyo ako masyado nakikita na bumababad dyan. Kung po pwede, yun na lang mga rider kumuha atid dito sa akin. Dahil masyado kasing napaka hassle pag nahuli ka dyan. So shoutout muna mga kagamba kay Mr. Bon, Kaji TV, Ramil Malaka ng San Pedro Laguna, Justin Del Castillo, John Patrick Pineda, Ronnie Mark De Los Santos, Nolex Reyes, si Gini Carlo Briones, Jairo Gabriel, Roby Raimundo, Ronald Del Pilar, Kim Emmanuel Bautista, Aaron Caton, Ijema Rosoriano, Street Fighter, Mark Gian Marie, Jake Lisundra, MJ Palomar at si Jet De Los Santos. Ayun, dalawang beses yata nabanggit yung mga kagamba. Shoutout sa inyo lahat mga kagamba. Yung iba dyan na nag-ano sa PM, lang, comment kayo dyan sa video ko mga kagamba. Huwag nyo ako i-PM yung shoutout kasi natatabunan, di ko na isusulat mga kagamba. Dyan kayo mag-comment sa mga video, kung yung mga lalo na yung mga latest video natin. So ito mga kagamba, ipapakita ko sa inyo ngayon itong Masbate. Lumiliit na kasi nga may kumukuha na ng ulo. Ayan, nakumpirmado natin doon sa nakakuha, 3 kahay nakuha niya na puro ulo. Ang sinasabing ulo, yung malalaki mga uis. Ayan, ganyan na lang ang Masbate natin ngayon, kunti na lang ang ulo. Siguro kung may uis man dito, pinakamarami na yung 5. Karamihan yan mga kagamba, good size. Ayan ang Masbate ngayon. Tapos yung sinasabi nilang may halo daw na na Tagalog, papakita ko sa inyo yung sinasabi nila na hinaluan daw ng Tagalog. Normal sa gagambang Masbate yung mga gamba dahil may mga maisan doon. Oo. Ayan, papakita ko sa inyo Ito yung sinasabi nyong hinalo. Ayan kasi may brown.
Hindi hinalo yan, masbate rin yung brown na yan mga kagamba. Hinuli lang yan sa maisan, kaya brown yan. Yung tuyong mais, pinagpitasan yan. Kita nyo yung haba niyan, malayo. Kita nyo yung size niya, mahaba. Yung haba, malayo, yung... Basta ibang-iba sa Tagalog, makikita yung Tagalog naman malayo Ayan mga kagamba. So, fake news yung sinasabing hinahaluan ng Tagalog ang masbate. Walang katotohanan yan. Kung hahaluan mo man siguro yan, malimbawa may patay na 3 at may Tagalog ka, bantuhan mo na lang ng Tagalog, pero hindi yun laging ganon kung wala lang pambanto. Kasi minsan, ginagawa din natin yan, ayan may brown siya Akala nyo Tagalog yan, hindi, masbate yan. Nakakagamba. Yan ang nangyayari na ngayon sa kalakaran ng masbate. Ayan. Ito, tinanggalan na natin yan ng maliliit. Ayan. Kaya may mga butas siya. Ayan. Ayan, manood kayo lagi sa mga upload kong video. Ayan na naman si Negro, madaldal na naman Nagngangaw-ngaw na naman pag naririnig niya ako. Buwisit ka, Negro talaga Okay pa naman siya. Okay pa naman ang masbate, pero iba talaga yung hindi nauluan. Mas mainam dyan. Kasi pag hindi nauluan mga kagamba, marami ka makukuha ang OS. At saka iba yung kulay, mga rare siya. Pero yung mga rare kasi, wala na. Doon pa lang, nagkakariran na. Sa probinsya pa lang, tapos na career niyan. Yung rare na yan. Gano'n na nangyayari. Normal yan mga kagamba yung mga ganyan. Ayan, tingnan nyo. Kaya napagbibintangan ngayon, yung mga seller na binibigyan nilang banusan pero wala nang ulo. Kaya sa totoo lang kung ano yung dumating sa atin mga kagamba, yun din ang makikita nyo. Ayan. So ito, 2,000 yan. Dumating, kagabi yan, dumating. So ayusin natin. Ipuproseso natin ngayon yan mga kagamba para yung kukuha ng banusan, satisfied sila doon sa makukuha nila. So yun mga kagamba, sana marami kayong natutunan dito sa video kong ito. At hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong panonood lagi.